So ayan guys, papunta naman ulit tayo sa kuhanan ng mga ukay-ukay. Come you broken, heavy laden. Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. Ikaw ang kusog ka na ako. So ayan guys, papunta naman ulit tayo sa kuhanan ng mga ukay-ukay. So ito yung second week of December ng productive day natin. Ayan guys, ang lamig, sobrang malamig guys. Hindi pa man winter na winter, pero malamig na siya. Okay, A few moments later. so ayan guys, pauwi na tayo. Ito yung nakuha ko. Kunti lang po yung nakuha ko ngayon. Pauwi na po ako. Tawid-tawid tayo. Tawid tayo sa sideline. So ayan guys, babush. Guys, i-sort muna natin yung mga na-order na, yung mga namin ng mga paninda nating ukay-ukay. So, mag-ano muna tayo guys. Tawag nito. I-sort. So ayan guys, na-separate na natin yung mga pinost kong ukay-ukay kahapon. So nag-update din po ako ng mga natirang items kahapon. Paki-check na lang po niyo sa Facebook wall ko, at hindi ko pa po ito na-ship dahil need pa po ng mga customer kong maghintay ng dagdag. So abangan na lang po yung next vlog para sa mga new items. Sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me